So, atyon pa mga siyaw, tapos na tayo dito sa SM. At ngayon pupunta kami sa SNR kasi may bibilhin kami para sa coffee shop. Wala na kaming nachos at iba pa. So ayun po mga siyaw, tapos na tayong mag-shopping. Tapos na tayong mag-grocery. At ngayon, pauwi na kami. Pero si Malaya, hahatid ko muna sa apartment kasi magpa-practice sila ni Marlon sa pagkanta kasi sila yung singer sa kasal ni Junet. Congratulations nga pala. So ayun po mga siyaw, mag-update ako mamaya. So ayun po mga siyaw, nahatid na natin si Malaya sa apartment and ang last na activity natin ngayon ay maglalaro ng basketball for 3! Gamay lang. Usa lang. Ayun, diri lang dyan, buhay. Dira. Sige. Kinsa atong pangan? Princess. Smile. Oh, go. Yeah, ganun na siya po. Si Princess, unsay talent? Dancing. Sige, sample daw. Okay, one. Sa malamig. Ikaw sa dyan. Region ko anak. Oh! Ang gwapo! Ganda ng sapatos, oh! Pero parang amoy araw ka nyo. Kasi, arawan natin eh. Ang corny! Maligo ko ha. Kasi walang yung nagsiserbato. Kasi, arawan ko eh. Unsay kisa mga siyaw, kumusta tong mga kasing-kasing diha? At ngayon, nandito kami sa SMC side. Mag-grocery kami para mamaya sa bahay. Para yun, may konting salo-salo doon. At yun. So ayun po mga siyaw, tapos na kaming magkape at ngayon mag-grocery na kami. So ayun po mga siyaw, tapos na tayo mag-grocery. Alam mo ba Nyor, ang sa tawagan ng ganahan kay ko? Gustong gusto. Gustong gusto ko talaga dito sa SMC side. Bakit? Kasi malaki yung parking space at saka walang bayad ang parking. True. Yeah. Okay, vlog takeover. Rant ko lang ah. Ganda ng sapatos niya. Ganda ng t-shirt. Gusto ko yung t-shirt niya talaga. Rant lang ako saglit ah. Ang ganda ng t-shirt niya, ang ganda ng sapatos niya. Syempre, bago. Tsaka bigay ko pa. Pero guys, tingnan niyo naman yung shorts niya. Diyos ko, bakit kulay orange yan? Ewan ko ba guys kung ako lang. Pero hatest color ko talaga yung orange. Hindi ko siya, ewan ko, ayoko ng orange talaga. Parang, wala, napapangitan ako sa kulay na yun. Tapos yun po yung ano nyo. Orange is the new black.
Sana nagmaong ka na lang dong. So ngayon po mga siyaw, tapos na tayong mag-grocery at magluluto muna kami. Di ka mo iug ko andi ay super sticks. Ang galing. Wow, ang galing naman. Ang liliit ng iba. Hindi consistent. Dapat malaki love ganito love. Oh, kasi chicken curry yung lulutuin natin. Walang instructions. Birthday boy, gisuko. Na, gimingo si Daddy Nicky na. Sis, nag-wear siya og color blue. Ay, hello, honey. So, at yun po mga siyaw, tapos na yung preparation sa pagkain. Oras na para magchibugan. So at yun po mga siyaw, tapos na po yung birthday vlog natin. Kahapon, madami tayong nakaing hipon. Actually guys, paborito ko talagang hipon. Paborito ko talaga kumain ng hipon. Especially adubong hipon. At napadami din yung nainom natin. Nainom na alak, mga isang case ng Red Horse. Natapos kami mga 12 midnight na. At ngayon, at maraming salamat sa mga nag-greet sa akin. Thank you sa family ko, thank you sa support, and sa mga subscriber ko, thank you so much. And yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe na. At tatapusin natin ang vlog na to sa pamamagitan ng paglaro ng basketball. So bali magpapawis tayo kasi para alisin ang mga toxins.